Ako natin malam. Madina pa na pimpindot nagsaukamutan ulitin ta. May 1 minuto. Eagle Rider mo sa ganun. Major merchandise. May 1 minuto. Kalpasan ti alaw na ti malam. Karoba. Kita mayat. Ay apaw. Yan. Ituloy tayo kumansyon. Ay mali. Sige. Anyan aragraksan Riknang kentuy riknag Nagpanagmeglaeng Daydi ayan Tinagtagibitan Iti nabaybayan Inta sinaluwanan Tapnon di mawaswas Daytoy tinapili Aldaw napnuan gasat Apan nakatumpay Ti ar-arapan Kariken sa patang Ating tumauman Pinagsiling galut Tipker kawan niyat Agragsaktan ngarukit intasan Gaya no dawa kagasatan Kukuha mo ti pusok kararawakin Rek na kinggan at panumpalan Ikarkararagtat iyamuan no Barsuangay natasalwadan Tatapnunag na yung sangit niyan Ayat aldaw masawanan Yawat ko to'y bagit kararawakin Rek nagtasiksikan tiagayon Pusok ti ikuta magrawan To'y biyak ko ayat akapupunuan Pag pinuligan tatiligat Ken namay ngayon takalakaman Tag may satan Ken kintuwag sinang ray kaanuman Anak ko nam Ton kaanuman. Daitan And of course, good afternoon to my loving wife, Juvie Seriales. Ayan. Oh, natin na sunod ta? DJ Tata Balasyo Tao. Adit na lang. Balasyo tao Villa Carmen. Wow. Agragsaktan nga rutket intadan Gaya na daw kagasatan Kukuha mong ti pusok kararawakin Rik na tangganap panumpalan Ikarkaragtat yamuan na Marsuangay natasalwadan Tatapnurag na yung sakit na yan Ayat aldaw masawanan Yawat ko to'y bagik kararawakin Rik nagtasiksikan tiagayon Pusok ti ikuta magraman Tubiyag kuwayat akapupunuan Pag pinuligan tatiligat Ken napay ngayon takalakaman Tag may satan Ken kintuwag sinauray kaanuman Tag may satan Ken kintuwag sinauray kaanuman We are on the second hour of our program. Yes. And we'd like to... apa yang kita tahu komunikas, Jai? This is Jai. Ada gayam ti agpapa-shoutout dito yung ganun na rin. Sir, pa-shoutout naman. Ha ha ha. Kung naman shoutout ko na ng round. Ha ha ha. Napigsa. Kini Cristel Navarro, DJ Villa Beltran. Ramon, Isabela, madawang dingdingag. Ito yung actually, tatay ko pa yung mga basaan, nalagip lang gaya. Pagpasensya na po. Naimbaga mo lang, siyempre, naimbaga mo lang may amin dito, Villa Beltran.
Dengdeng nga tata. The Bigoy. Ni Bigoy, madamang nga DJ Cordo ay jadi. Ay. Ni Chico at DJ Agbanbantay di Hospital. Good afternoon. Ay, nagdamdam humot ti radyo actually. Sa bagay. Awan radyo ti Jai. So nga replay to latanti pang ni tatay ko. Ayan. Good afternoon kuya. At i-request ko man tayo 7 inches from Warren of Santo Tomas, Alicia Isabela. Nagkitipay dito mabalong. Aduda pa dito. Aduda pa iti nga nabasa. Good noon, Kuya Jem. Gulit ko man ate ko nga glablabat at ta. It's me, Gemma, ng Arabiat. Diyan tinagkantanta dito. Wow, good afternoon namin. Kadakita Arabiat. Dagiti Makapulay family. Good afternoon apo. Yeah. Good noon ulit kuya sa inyo dyan sa stasyon 97.7. Si Kapay Laeng. Kanong kadaanan mo't. Sa baling estasyon dito iti. Kablao man ti Milano family. Nang runa to'y lakay ko Lando Aglibot. Kana amin dagiti karobak. Mr. and Mrs. Marie Ferrer. To'y nagkablao. Mrs. Aglibot. Mrs. Aglibot. Ayan. Encircle the English na dito. Happy Sunday. Lalong, Lelong June. Kuna nawat na Kana ang kalamak. Greet ko lahat ng mga tracking ng palay, mga biyahe punta. Bulacan is me. Jay Buskas ng Bagao Cagayan. Pakiplay naman Pakatay. Kuya, kung nanawit. Ano niya kanta? Ang da ito taga Bagao na yun. Ay kilelong kuna naman siguro nga taga kaapo ko da ita. Jay Buskas ng Bagao. Adaga mo apo ko dita Ramon. Dagiti Passion family. Dagiti David family. Hello, Kuya Johnny JM. Pa-request man natay bakla kamagayam kan kampay ni kamatayan. Virgie, di Baluarte Procto, salamat. Makantam niya kampay ni kamatayan balong. Ay na. Sika, matugtog mo? Sige man. Sige matugtog ko. Hindi pagpala tayo ito. Aji, pa-request na. Bali, 2 request na. Aji, napana man, nagpalpala ilang, jay igit ti bye-bye. Dahil ti Barbaro Apo nga naka-online. We would like to say good afternoon ti ako si Ruel. Kuna naman to'y. And we have Michelle Gavino, Benzi Gascon. Kita ti Barbaro nga naka-online. Di rin sumuwi ka datatayan? Datatayo, nasapat kita. Alas 7 ti bigat, naka-online nga dagos din. Nain baga malum yung manong June ken manong John Mark. Great kumante advance. Happy birthday ken Lola Corazon Julian. From Kevin John and Catherine Pungan. Corazon Julian, di pa ni mo nga kuha? Cora ba? So na? Sa Bale? Sa Bale dito na. Ay, sa Bale? Ay, taga Santa Maria Tiague sa Bale. Amo maya, dahil nga Corazon Julian, iti Ramon kat handang nga dumdumog ti radyo na tuminggo. Ayun, madamati simbada. Kat kunada, iti Aldo nga dito kat very special and offer to God isong nakatugaw dalat at nga kinkinita dalat nga agasawa. Brother June looks like only 35 years old. John Mark. Kuna naman. Ayan. Mr. Emil Castillo. Yeah. Awan to joke na tata. Awan may pasok ko. Awan may pasok na nga joke. Manong lembagal daw dito manong kablak man ti Bilasco. Ngagbardi tata. Oy. Ngal daw ni Rebecca Doliro. Iti Alicia Isabela. Kasta kablawan nyo dati handa na ngam handa na apo hanyo kablawan. Ay Kuya June, pakibati naman kami dito na nagtatadtad ng kayo ti kamote. Request me man tayo 7 inches. It's me Aklit ti Arabiat ti Tiague. Wow. Aklit. Nagmayanganagan. Ano di ko nan agtadtad ti kayo ti kamutay. Baka kamuting kahoy. Kung nga rod, kayo ti kamuting. Naimbang nga daw amin nga dumdung active 4 Dick it duo. I love it. Dick it ko na talaga. For Dick it duo ang programa yung manong June and JM kablak man ni manong Romy. Kamada mga garanamit tito gaw. Kanlakay ko nga kay Kayas ti Kawayan. Paragas ko man naman ang long distance nga ayat. Thanks manong June and JM is me. Joy ng Renyag. Ayan. Amuna ni Kwadatan ni Ariston. Iyo Sir June, ano ba number nyo? Online, di ko nakuha kanina. Okay, pakiulit mo man balong ibalikas iti numero nga pag-text ang dano dati kaya da nga ibagakin ipadanon ka dati laay nga po 0977-369-1552
Dalawa. Ayun, na po. May sampay? May sampay. 1-0977-369-1552. Posible, but tayo, di ko naala. Naglakang di ko na isura. Tandaanan. Narut, may sama na po nga sonata ti pa-emi. Kadagiti so amin na po nag-request iti sonata na Paul 1 na 7 inches. Wow. Para kada tayo amin nga roda po dahito eh. Hindi pagpajamay sa. Ayan. Talaga kasi ay why? Pupun manaw man ni Jordan, hindi na kaya nga mga ganda ito. Ita nga may pae kanya na dahito eh. Kaguto lang kanya na. 3.5 inches lang kami. Nagloko ka. Manaw. Pa naman eh. Posible ah. Nga naman. Gano 4 tayo ito. Yung na. Ilan ka? Inaldaw-aldaw pumanpanaw kato'y balay. Pasaray barbangon ka asubaybay. Uri pa'y kasanod pa nangiyaw. Sa bali mo tinirig school. Saka umulag tita. May kagitin. Nagrigaten ti kasasaad ngem aklo nekno'y sugasat. Amok na bayak na kun ngay suksukat. Alawen bakit di kan aglibak na umakan ti basit katrak. Maalam pa'y ket dindi agpagaan. Mapan kan jay 7 inches. Nagtulak kakatraksan. Kukuha yung tiyak patpatnan. Isut kaya't mo mapasama. Mapan kan jay 7 inches. Nuisut kap-kap nekan. Hanabalin daytoy riknat. Kaysa metluk-luk kwen na. Talagang intotok na Riksan. Hindi makita, nagatay mo nang ikaw mga men. Agpating ganti nagdakala palimit mo. Di ko nang natakit, jak amo. Siyak ti mabain, idi ka nituwa na damang ko. Ngemas ko na, itiyagin diri ang Nagrigaten di kasasaan matlulek mo'y sugasan. Amok na bayag na kung ay suksukan. Alawen bakit di ka naglibak na umakan ti basit atrak. Maalam pa'y kit din ti agpagaan. Mapan kan jay 7 inches. Tagtula kakatraksan. Kukuha yung tiyak patpatnag. Isut kaya't mo ang mapasama. Mapan kan jay 7 inches. Nuisut kap-kap nekan. Hanabalin daytoy riknat. Kaysa metluk-luk kwenat. Mapan kan jay 7 inches. Nuisut kap-kap